Hi mga kadabs! Welcome to our YouTube channel. Before anything else, don't forget to like, don't forget to subscribe, and always hit the bell para updated po kayo sa mga bagong videos ko. Sa araw na to, ang pag-uusapan po natin ay ang tungkol sa scale. Ano nga ba ang scale? Ano nga ba ang importance ng scale sa AutoCAD? Well, simple lang naman po ang sagot. Ang scale po ang ginagamit para i-resize ang ating 3D image. Whether gusto natin siyang i-shrink o i-decrease ng dimension or gusto nating i-increase ang dimension ng 3D image natin, ang gagamitin po nating command ay scale. So, wag na po nating patagalin. Punta na po tayo sa topic. Let's get it on! So, ang una nating gagawin ay mag-create tayo ng rectangle. And then, hit natin dim linear para makuha natin yung scale o yung measurement o dimension ng rectangle na ginawa natin. So, 3.7 mm siya. Mm yan, sorry. Hindi ko nabago yung meter. Then after that, pwede rin natin kunin yung dimension niya through the use ng DI. So, makikita natin dyan, 3.7 yung kanyang dimension. Tama. Okay. Then after that, kukuha tayo ng reference. Kukuha tayo ng line. Hit natin yung line. Kuha tayo ng first point. And then, i-drag natin. Kuha tayo ng another point which is the second point. Then after that, kunin natin yung distance ng line. Ang makukuha nating distance ay 40.6. Okay? So, pwede rin natin kunin yung dimension ng line through the use of dim linear. Hit the first point, then the second point, then drag down. So, yun. 40 point something yung ating reference. Ibig sabihin, palalaki natin yung ating rectangle at babaguhin natin ang size into 40.6. Okay? Double check natin. So, yun. 40.6 yung dimension ng line. So, ang gagawin na natin, first, kukuha tayo ng, type natin SC sa keyboard. Okay. SC for scale. Then, choose tayo ng grip point or grip area, which is yung right side ng rectangle. Okay. Hit enter. Then, after that, choose natin yung base point ng rectangle, yung may triangle na green. Yun yung base point ng object. And then, hit natin yung reference. Yun. Once na nakuha na natin yung reference, i-click natin sa first point ng rectangle and then sa second point ng rectangle to get the reference. Then after that, kung nakikita nyo nang nadadrag na yung rectangle o yung object na inyong pagkukuha na ng measurement, hit nyo uli sa status bar yung points. And then, punta tayo dun sa reference line natin na pagbabaguhan ng ating scale o yung reference line natin. Then, hit the first point and also hit the second point ng line. Yun na. 40.6 yung line at yung result ng rectangle ay 40.6. So, ibig sabihin, na-scale na natin yung rectangle based dun sa line na reference na ginawa natin. So, try natin ulit gumawa ng panibago. Pero this time, medyo babagalan natin ng konti para masundan natin ng mabuti yung proseso ng paggawa ng scale sa AutoCAD. Remember, applicable ito sa 3D and also applicable din siya sa
2D. Okay? Babagalan natin ng konti. First, gawa ulit tayo ng rectangle. Type REC. Hit enter. Okay? Then drag the cursor and then hit enter. Then after that, kunin ulit natin yung dimension ng rectangle na ginawa natin. Type natin distance, DI, and hit the first point and then the second point. So 1.5 yung dimension o distance ng rectangle. Pwede rin natin kunin yung measurement ng rectangle by the use of dim linear. Type dim L, DIM L, hit enter, and then click the first point ng rectangle, and then click the second point ng rectangle. So makikita natin, ang measurement niya ay 1.5 mm. Mm po yan, hindi po yan meter. And then, kuha tayo ng line, drag natin ang line hanggang kung saan gusto natin. Then after that, kunin natin yung distance or yung dimension ng line. Type dim linear and then hit enter. Select the first point and then select the second point. Drag the cursor and then makikita natin ang measurement niya ay 19.5. Ibig sabihin, yan yung required na measurement na gusto nating masunod dito sa rectangle natin. Okay? Then after that, type SC sa keyboard and then hit enter. Choose a gray area in the rectangle. Hit enter again and then choose the base point ng rectangle, which is yung may triangle. Drag the cursor and then pull to the reference, kung nakikita niyo yan. And then, click the first point ng rectangle. Yun. Okay? And then, click the second point ng rectangle. Once na na-click mo na siya, ready na siya para ma-scale. Drag the cursor up to the points kung saan nakalagay dun sa tool menu bar. And then, hanapin natin yung reference line na ginawa natin. Then, click the first point and then click the second point. Yun na, wala. Umayon na siya sa measurement ng line. Umayon na yung rectangle sa measurement ng line na ating required. So, ganun lang po ang manipulation. Sorry mga kadabs, andyan na pala kayo. Pasensya na kayo ha. Meron lang kasi akong iniisip. Iniisip ko kasi kung ano pa mga topics na kapakipakinabang na pwede nating gawan ng video para sa inyo. Kaya na-caught up nyo ako na medyo nihimas-himas ko ang aking mustache and beard. Kasi nag-iisip ako ng mga iba pang topics at saka interesting na topics na talagang papanoorin nyo. Papanoorin nyo paulit-ulit. So, yun nga pala. Ganon lang. Ganon lang po execute ang command na scale sa AutoCAD. Kung nakita nyo lang po ang pagkakasunod-sunod, una, itatype nyo sa inyong keyboard ang SC and then hit enter and then afterward, choose mo yung isometry na paggagamitin mo ng scale. Then afterwards, i-hit nyo lang po yung reference. Tapos i-hit nyo rin po yung points ng image na gusto nyo baguhin. Basta, napanood nyo naman. Napakadali at napakalaking pakinabang po kapag natutunan nyo ang scale sa AutoCAD. Dahil exact points po, exact dimension, exact measurements ang result kapag gumagamit kayo ng scale command sa AutoCAD. Siya nga po pala, uulitin ko po, don't forget to like, don't forget to subscribe, okay? And don't forget to hit the bell para lagi po kayong updated
sa mga bago nating videos na gagawin at mga bago nating videos na ipapa-present sa inyong mga manonood, ang mga masusugid kong mga subscribers. Okay, siya nga po pala. Shout out nga po pala kay Engineer Venir Santiago. Ha? Engineer Venir Santiago. Engineer ko yan. At saka kay Kevin Hoson. Ha? Masugid nating subscriber yan. Dun sa ating pinagtatrabahuan na tutut. Okay. Hindi ko na kailangang banggitin kung ang company. Basta, shout out kay Sir Benir. Sir, thumbs up ako sa'yo. Belated happy birthday. So, yun lang guys. I hope to see you again tomorrow. I hope to see you again someday sa another videos na gagawin ko. Always take care. God bless and bye-bye.